So, ang balsa galunggong po ay, hello po, Nay. Good morning po. Ang galunggong po ay 160 po ang per kilo. Ilang kilo? Boss, magkano isang balat mong kalamansi? Boss Lando. 20 lang yan, Boss Lando. So, 20 pesos lang po ito. Kalamansi. Boss Lando. Magkano sa ganito nyo? Lahat? Magkano yan? Pang bagoong? 450 isang ganyan na lagyanan. So, ang alamang pong bagoong, no? Yung mga nakalalagyan na po na yan, no? 450 po ang isang kakal po, no? Tumpukan din po ay 50 pesos. Ayan, no? Sariwang tamban po dito sa Malabon Fish Market, no? Magkano yan? Sandaan po. Tapos dito sandaan. So, ang pupuan po ng galunggong ay 100 pesos po, no? Malalaking galunggong na po yan, no? Good morning, sir! Morning. Morning! Dito muna isla natin ngayon kasi Juan. Sandaan na lang. Tanda na lang ang kilo ng tilapia ang Batangas, no? So, ito po yung mga kababayan po natin na bumibili po ng mga tumpok-tumpok po na isda na salmon sa halagang 100 pesos po. Ayan po yung ating mga kababayan, no? Na waiting po sa tinitinda at inaayos na tumpukan po, no? Para sa ating mga kababayan na namimili po dito sa Malabon Fish Market. Alright, so good morning po sa ating mga kababayan po na namamalengke po dito sa Malabon Fish Market, no? Tayo ngayon ay tutungo po muli dito sa Malabon Fish Market upang ma-update po ang ating mga kababayan sa mga nagaganap po na bentahan po ng isda o anong klaseng laman dagat dito sa Malabon Fish Market, no? So, sa kagandahan po talaga ng kanilang mga ibinibenta, no? Sobrang mura pa rin po ang isda na nakikita po natin sa Malabon. So, ang galunggong po ay dagdag-dagsa pa rin po sa mga tumpukan, no? Sa halagang 50 pesos. Sulit na sulit ang iyong pamimili. Talagang masisira ang iyong budget dahil sa binibentang isda sa Malabon Fish Market, no? So, nandito tayo sa stoplight upang tunguin ang Malabon Fish Market, no? Upang makita natin talaga, no? Sa dami po talaga ng ibinababang isda dito sa Malabon Fish Market, talagang sulit na sulit ang iyong pamimili dito. So, salamat nga pala sa mga pa-shoutout sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market, no? So, malapit na tayong kumanan para ma-update na po natin ang ating mga kababayan. So, sigurado po ito ay dagsang-dagsa po ang ating mamimili dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang ito ay tinatangkilik ng ating mga kababayan na mga dumadayo pa po ng iba't ibang lugar dito sa ating Malabon Fish Market, no? So, shout out sa ating mga kababayan po dito sa Malabon. Alright, so isang magandang umaga po sa inyong lahat at nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market, no? Para i-update po ang mga nagaganap po dito na presyuhan ng kanilang mga ibinebentang isda po dito sa Malabon. So sa mga oras na ito ay ganyang karami po ang tao pong nakikita natin dito sa Malabon na unti-unti pong dumadagsa upang mamili ng kanilang mga ulam sa hapagkainan. So shout out sa mga kababayan po natin na nandito, no? Mga vendor po na masipag pong nagtitinda. Kahit magdamagan po talaga ay talagang sila po ay
nagsusumika para sa kanilang mga pamilya, no? So ito po si Boss Lando Explorer na mag-iikot pong muli dito sa Malabon Fish Market. So welcome na welcome po kayo kay Boss Lando Explorer. So tara, let's go. O, di ba? Boss, ubos na talaga. Hindi ba nagkauntugan yan, no? Nagkako? Kakaalis lang ah. Ngayon, Oo. Ay, ganda-ganda. makikita kami daw sa dulo niyan. Kakasalit pa kayo. Ano ba? Wala naman yung sila eh. So may mga presyon na po yung kanilang mga ibinibenta pong mga isda, no? Sarap lasa niya, makaba pa yan. Yan na lang yan eh. Bigay ko na, 150 isa niya. So ang balsa galunggong po ay, hello po Nay, good morning po. Ang galunggong po ay 160 po ang per kilo. 160 lang kilo. Sariwang galunggong po, no? Tsaka bangus. Bangus Tagupan, kuya, ang gaganda. Ito 180, ito 160 kilo. Yan po yung 160, ito po yung 180, no? Bangus dagupan po yan. Ang tinda po ni Nanay dito sa Malabon Fish Market, no? Anin ito. So dito po may tumpukan din pong mga alimasag. Kasi ka na sila papupusan yan. Boss, magkano isang balat mong kalamansi? Boss Lando. 20 lang yan, Boss Lando. So 20 pesos lang po ito, oh. Kalamansi. Namimigay ka yan, Boss Lando. Kahapon wala ka eh. Wala, boss eh. Tago ko, boss. Tago ka na naman. Tampak kayong kamati. Oo nga, ang dami, no? Kamalabon na. Ito talaga. Medyo natapakan kasi. Dito nga sa kabila eh, ang bakos pinamimigay na lang eh. Sobrang baba talaga ng presyuhan. Oo. Oo, yun nga eh. Kaya mababa yung mga presyo ngayon ng bangus. Hello, ikot muna ako. Ate, ba't nandiyan ka na? Tapos na yung paninda mong manok. Gulay na lang po ang tinda ni ate, oh. Natulog gusto po. Natulog ko lang isa. Naligaw ka lang pala dyan. Naligaw lang ako dito tumulog. Ilang ko kasi. Magkano sa ganito nyo? Lahat? Magkano yan? Pang bagoong? 450 isang ganyan na lagyanan. So ang alamang pong bagoong, no? Yung mga nakalalagyan na po na yan, no? 450 po ang isang kakal po, no? So yan po yung mga galunggong na tumpok-tumpok po sa halagang 50 pesos.
Nay, salamat po, Nay. Eh, boss, ganda lang yun. Tara. Ito kayo. Vaccine. Mamayang gabi oh. Yun, vaccine. Ba't ka malungkot? Ba't ka malungkot? So, pusit po dito, no? 100 pesos po ang tumpok. Sariwang mga pusit po, no? So, mga tamban. Tumpukan din po ay 50 pesos. Ayan, no? Mga sariwang tamban po dito sa Malabon Fish Market, no? Tsaka galunggong. Kulay dagat pa, kulay dagat. Yan mo nga din yung huwag pagbalik-balikan. Dali naman Malalaki na yan, Nay. Hindi na kayo kasi sa isang daan yun, Nay. Sariwa-sariwa malalaki na mo. Malalaki na yan, malalaki pa. Magkano yan? Isang daan po. Tapos din isang daan. So, ang pupuan po ng galunggong ay 100 pesos po, no? Malaking galunggong na po yan, no? Mga pang pirito po, no? Pampaksiw. Salamat, eh. Te. Busy ka na naman dyan. Hindi ka naka-live? Hindi ate. Ito na lang po yung natitirang paninda po ni ate dito, no? Ang kilo po ng tilapiyang Batangas ay 100 pesos. Tapos ang bangus na pandaing ko ay 100 po per kilo. Good morning, sir. morning. Morning. Dito muna isda natin ngayon kasi kwan. Sanda na lang. Tanda na lang ang kilo ng tilapiyang Batangas, no? So ito po yung mga kababayan po natin na bumibili po ng mga tumpok-tumpok po na isda na salmon sa halagang 100 pesos po. Ayan po yung ating mga kababayan, no? Na waiting po sa tinitinda at inaayos na tumpukan po, no? Para sa ating mga kababayan na namimili po dito sa Malabon Fish Market. So sa mga oras na ito, no, dagsang-dagsa na po ang mamimili po dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng kanilang mga iuulam po talaga sa hapag-kainan. So talagang ang tumpukan po dito ay solid na solid po, unlimited tumpukan po talaga dito sa Malabon Fish Market. Marami po kayong mabibili sa halagang 50 pesos po. Panalong-panalo na po kayo talaga dito sa Malabon Fish Market. Nakikita nyo po talaga, no, ang dami pong umiikot dito upang maghanap ng kanilang maiuulam. Talagang dumadagsa po ang ating mga kababayan na dumadayo po dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Shoutout po sa ating mga kababayan po dito na mga namimili po dito sa Malabon Fish Market. So, lagi po tayo mag-iingat. God bless po. Bye-bye.
Alright, so sa sitwasyon po ngayon dito sa Malabon Fish Market, no, dagsa po yung mga tamban naman po ang nakikita natin na tumpukan sa halagang 50 pesos, no, madami na. So ang galunggong naman po ay wala pong gaanong baba, napakadalang po, no. Ang nakikita po natin mga galunggong po ay balsa, no, sariwang galunggong balsa. Isa galunggong sa halagang 150 pesos po ang per kilo. Sa iba't ibang klaseng laman dagat po ay meron naman po, pero kakaunti na po ang ating nakita, at ang dumadagsa po talaga ang tilapiyang Batangas, bangus, at yun na nga po yung tamban. So anyway, hanggang dito na lang po, at maraming salamat po sa inyong suporta, no. Shout out sa ating mga kababayan po na mga namimili, at masisipag po natin ng mga vendor po na nagsusumikap na maghanap buhay po sa Malabon Fish Market. Yung mga nagtitinda po talaga doon ay mga taga ibang lugar po, no, na nagagaling pa ng Cavite, Tondo, Makati, no. Sila po yung mga masisipag po natin vendor dyan sa Malabon Fish Market. So hanggang dito lang po, at maraming salamat po. At mabuhay po tayong lahat. God bless po sa ating lahat. Bye bye na po.